Huli na naman. Grabe ba? Mga tayo. Oh. Napakaliliit mga tay. Ay nako. Grabe mga tay, ang ganda na sana yan. Kaso maliliit yung ano mga tay, yung mga dawi. Dito yan mga tay sa ano, sa Barangay Kupang. Wala ko mga tay ng ano, medyo good size oh. Maliliit mga tay. Yan oh. Mga original sana mga tay, napakarami namang oroyo. Grabe mga tay. So yun, lipat tayo mga tay. Dito lang yan mga tay sa ano, sa may Barangay Kupang, Mountain Lupa, yung fishing spot natin. Kung magdadalag kayo dito mga tay, maganda sa umaga. Ang dami mga tay, dami magdadalag. Kita Boss Lolo yan doon. Nakahuli na sila kanina. Yan, ayun dito, mayroong mga huli na oh. Tapos dito mga tay, ang ganda mga tay, dito nga ako sa gitna oh. Yun. Oh, parang isla-isla. Maliliit, boss! Ayan mga tay, tara. Lipat na lang tayo. Ganda sana mga tay. Doon sana ako mga tay. Doon sana ako banda ron. Kaso ang dami namamatay oh. Pinabilo ko na lang. Yan na naman mga tay. Mga tay, oh. Napakaganda dito mga tay. Maglilibang lang tayo. Oh, uli. Ay. So yan lang muna mga tay. No? Lipat ako mga tay. Yun. Kung gusto nyo pumunta dito mga tay, kung gusto nyo pandaing, punta lang kayo dito, Barangay Kupang Fishing Spot, Muntinlupa. So yun mga tay, tara, lipat ako. Ay, shoutout nga pala sa mga solid supporters natin dito sa may Muntinlupa City, yung mga solid supporters natin dito. Thank you, thank you.